Kababayan, 'no, nagpoproblema ba kayo sa ubo niyo, dahil sa, panahon na mainit tapos ang lakas ng ulan at saka siyempre na sobrang init sa labas and then aircon pa tayo kaya 'yan, 'no? Kung ganyan po meron tayong actually meron ang dami ko talagang ano, dami kong tanim ng oregano dito sa aking rooftop, 'no? May oregano kahit saang sulok may oregano. Meron din tayong holy basil na pwede tayong kapaw, kapaw, no? And then meron din tayong ito para sa ating biko kasi mahilig tayo sa kaffir leaves, no? Pag nagbibiko tayo. Yan. Ang dami, oh. So ngayon gagawin natin, pigain natin to at siyang ating inumin kasi, no? Ah, humihina po yung ating katawan kapag lagi na lang tayo sa gamit ng commercial medication prescribed by our ENT. So yun, ito, tingnan natin tingnan natin kung ito ba epektibo. This is our giant Monstera deliciosa, super giant talaga, lapad ng dahon nito. Siyempre, bago natin siya pigain, kailangan natin hugasan masyado. Although nainit naman, ay naulan, pero may mga dust particles pa rin to na nandyan pa. Yun. Jeng, di ba mo? Mà đâyกินข้าวนะพี่เจ๊กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอเจ๊muốn không Targis lahat yung gasan. Isok natin siya sa tubig for few minutes. Okay na. Okay na siya. Isok natin siya. Ano lang. Okay na yan. Hayaan natin for 10 minutes. Isok siya. I-drain natin. Okay na. Isok na natin siya. I-dry na natin ito. Ito mo may mga ano din, particles. Pigain na natin to. Tragis. Ito na pangutot. Tip na panguhin. Yun, ito na po ang finished product natin. Pigain na natin siya. And here. Ang gagawin ko, inumin ko to half lang ito para before bedtime kailangan uminom din tayo. My God. So yun. Organic and very practical. Economical. Wala kang ginastong pera. Tanim ka lang. Bye. Subscribe lang po. Ang ating YouTube channel, Renzi Galupo, edukadong pagkit ng tao. Yan po.